Hello mga abe! Welcome sa panibagong episode ng Cook 8. Ako po ang inyong kuya, JDL. Ang lulutuin po natin sa episode nito ay ang Tokwa't baboy savory style. Dahil po sanay tayo na ang Tokwa't baboy sa Pilipinas ay laging may suka at toyo. Tapos tinatapping siya sa mga lugaw o pinampupulutan. At karamihan, ang ginagamit doon ay tainga ng baboy. Pero ngayon, ang gagawin natin ay pang-ulam, tapos savory taste. Ano ba ang mga kakailanganin natin? Ito po, pork lean, 1 kilo, cut into cubes. Tapos meron po tayong tofu. Ang binili ko pong tofu ay meron ng, ay prito na. Pero meron din po yung nabibili na raw pa, nas kayo na magpiprito. Pero para mas mapadali tayo, pwede na tayong yung prito na. Siyempre, meron tayo ditong brown sugar at meron tayong tausi beans. Nakasok siya sa water. Okay? Ayan po ang magbibigay ng lasa ng pagka-savory niya. And then, ang mga panggigisa natin ay we have garlic. Optional po ang chili. No? Gusto ko po yung may kick ng spiciness. At meron tayong tinatawag na kinchay. No? Meron din tayong kamatis na chinap na natin. And onions. And to give color, meron tayong tinatawag na bell pepper. At mga abe, maggigisa na tayo at para makita nyo na kung paano lutuin ang ating Tokwa't baboy savory. Okay? Now, maggigisa na tayo at ang gagamitin nating mantika, especially ngayon dahil kanina nag-bacon kami. So, yung mantika ng bacon ang gagamitin natin to add more texture and flavor sa ating pagkain. So, dito natin yung ilalagay. Tingnan nyo naman. Yan. Dapat mainit na po yung ating lutuan. Lakas natin ng konti. Yan. Okay, mainit na ang ating mantika. So, ang lagi kong sinasabi, kapag meron akong sili, ang sili ang una ko nilalagay. And garlic. And yung ating onions. Mga abe na yan, okay na yung ating onions, no? At ilalagay na natin yung ating pork. Para isasangkot siya na natin yan, yung pork natin. Yan, lalagyan ko lang ng, season ko lang ng pepper. Hindi ko po aasinan kasi yung tausi natin maalat. Baka magsobra siya sa alat. Then, sasangkot siya natin yan. Now, sangkotsyado na siya. Ilalagay na natin yung ating kamatis. Ilalagay na natin yung ating kinchay. At para lang po kumulay ng konti, lalagyan natin ng soy sauce, no? Konting-konti lang. Ganyan lang. Pangkulay lang. Now, eto na yung sikreto. Lalagay na natin tong tausi. Hindi ko muna ilalagay yung ano niya, yung sabaw. Mamaya na. Yan. Tapos yung ating brown sugar. No, brown sugar. Okay mga abe, hahaluin lang natin yan.
Hayaan yung magsama-sama yung flavor niya sa loob. Ganda ng kulay, no? Ayan. Lagay ko na yung sauce. Okay lang. Hindi tayo matatakot dyan. Tapos papakuluan lang natin yan. Isasama na natin yung tofu natin. So, Ayan. Tapos, haluin natin na siya. Okay? Para sumama na. Ito. Kaya para hindi siya matuyo. Habang pinapakuluan natin, lagyan natin ng 1 cup of water. No? Kasi malakas siyang mag-secrete ng tubig. Tapos, pwede na nating hinaan yung kala natin ng medyo medium. Tatakpan natin. 20 minutes, titimplahan na natin. Then, lalagay natin yung bell pepper. And then, titikman na natin. Ganun lang po kasimple. Okay? So, after 20 minutes, yan. Okay na siya. Ilalagay na natin yung ating bell pepper. Bell pepper. Yan. Pampakulay lang yan. Mukhang festive. Tapos, plating na natin after 5 minutes. Kakain na tayo, mga abe. Now, mga abe, ito na ang pinakihihintay natin, ang pagtikim sa ating savory Tokwa't baboy. Alright. Natin, kuha tayo nito. Tofu. Tokwa natin. Init pa. Siyempre, masarap to sa plain rice. Oh. Kuha tayo ng sauce. Paborito ko to sa lamig. Kanin lamig. Kuha natin. Malambot yung karne. Init lang. Oh. Pasok, abe. Savory, manamis-namis, maalat-alat. Iba yung kick ng kinchay. Sarap. At syempre, ang hinihintay nyo rin, ano bang iinumin natin ngayon? Iced tea, half and half. Half iced tea, half lemonade. Refreshing yan. Tingnan nyo kasi, umiinit na sa labas. Okay mga abe, natapos na naman tayo sa isang episode ng Cook It. Hanggang sa muling episode, maraming salamat sa inyong panonood at pagsubaybay. Hanggang sa muli, paalam!